Kininis na. Lapan na nga yun. Lapan na nga yun. Talaga narigat dito ng mitan. Ni pare. Kanya dito obram. Sibsibog ka? Haan. Pukpukisak sudah pare. Pukpukisak. Kana siya at ah. Dito sa nang mari ke handa mo among ko. Dito mo among sibugan ti bagbagida di sibukan. Dito naman oh. Kana laylay mat data. Dati danuman mare. Gano matya na namin yung ubo, gano namin yung kalin. Dati kalok, matya na nang. Ayaw, di ba? Ayaw, di ba? Ayaw, di ba? Kasta ti pinagsibit ko. Nagarte ka mo ton pare. Wala na rin, kasta ti pinagsibog. Apay ni bakat mo yan nana. Awa, nangayo. Lapan na nga yun. Lapan na nga yun. Sibog na? Apay si katag sibsibog. Hindi na masangot na napanagitong ito. Kinilis mo tayo. Kaya mo tagit ka bro. Hello. Kaya mo